Hello! Hi! I'm Jessa. I'm Trisha. I'm Jay. And we are Kanesha Sister! Okay, 1, 2, 3, go. Kung inaakala mo ang pag-ibig ko'y mababago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming paso, kahit na di mo na ako marinig. Hindi ko na. Di ba alam? Next song. 1, 2, 3, go. Ano? Hindi mo alam? Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong memory. At kung ako'y maling iibig sa'yo, di maging katulad mo na may pusong bato. Cha-cha-cha. One, six, seven. Gangnam Style. Yes! Ano? Ano nga yun? Laban kayo? Ano?